Again, Hazel, welcome back to my channel. So guys, ayan, on the way na ako sa Paragon by Penthouse. So mag-open kasi yung branch nila sa MOA at medyo malaki-laki to. Ang ganda-ganda, sobra guys. Today yung opening, it's a Sunday today pero working pa rin tayo. Hi Dad! Hindi na naman nakikisama yung bangs ko today. So ayan, naka-rollers ako pa rin. So dito na kami sa Ross Boulevard. Ayan, dito na kami. Walang traffic, ang saya-saya. Comment. Tapos, ayun nga, i-comment ko talaga si Yorme. Kasi kanina, nag-waste kami mula sa amin. So from Tondo, kadalasan ang dinadaanan namin, mula sa parang lalabas kami ng Tayuman, or Abad Santos kami dadaan. Or minsan, ano kami, ano bang street yun? Yung papunta ng Pierre. Basta from ano siya Pure Gold Pretil, parang may daan doon papuntang Pierre. Doon kami kadalasan dumadaan. So nung nag-waste kami, nagulat ako na pinadadaan niya ako sa Divisoria mismo. As in yung recto na daan. Pero hindi recto pa kaliwa, recto pa kanan. Yung parang hindi nadadaanan talaga. As in dulo papunta. Palabas din naman siya ng Delpan. So sa nakakaalam ng mga sinasabi ko, yun, good luck naman. So ayun, basta pa papunta siya ng Delpan. Hindi nadadaanan yun. Never pa ako nakarating doon mula nang pinanganak ako. As in, hindi pa ako doon nakakarating. So kanina, parang tatakot kaming dumaan doon kung susundin ba namin si Waze o hindi. Pero, syempre, mag-explore na rin kami. At sinundan namin yung Waze. Tapos kumanan kami doon sa parang from Dagupa, tapos kakanan ka pa recto, papunta ng Delpan. In fairness, wala na talaga siyang laman. As in, tao na lang, mga naglalakad, tapos wala nang nakaharang sa kalye. Makakadaan ka na ng matiwasay. Hindi ako makapaniwala. Tapos, sobrang nakakagulat. Ang galing-galing talaga ni Yorme. Di ba, Dad? Yorme! Galing-galing niya kasi, alam mo yung natanggal niya lahat yon na sobrang ilang years na yung existence ko. Magta 33 years old na ako. Tapos, hindi ko nadaanan yun ever kasi nga, yun nga, kahit maglakad nga, hindi ako nangakas na maglakad doon kasi alam ko ang daming tao punong-puno, tapos ang putik laging basa yung kali na yun, hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil nga, ang makakita yata doon parang wet market yata yung nandun sa dulo. Pero ngayon, ang linis-linis na, wala nang kalaman-lamang. Konti din yung taong naglalakad. Nakakadaan yung jeep, nakaka-U-turn sila doon. Ang bongga talaga ni Yorme. So ayun, kahit dito sa Rohasbe, para tayong nasa yung mga expressway. Syempre it's Sunday pero ayan. Tingnan niyo yung itsura. Diba? Ang bongga talaga ni Yorme. So ayun. Wala lang na chika ko lang. Ayun. So malapit-lapit na kami sa MOA. Excited na. Actually excited na ako kasi dami kong friends na pupunta doon. Excited na ako. So ayun. Tsaka meron mga beauty vloggers at vloggers na mga sikat na pupunta doon. Syempre, hindi tayo papakabog. Kailangan kahit hindi naman tayo ganun ka-level, yung lumebel man lang yung outfit ko tsaka yung itsura ko dun sa event kasi nakakahiya. So ayun, nakikita ulit natin si Tony Sia. Excited ulit ako. Sobrang bait-bait niya guys. Ilang beses ko na siyang nakasabay sa event. Sobrang bait niya. Pati si Mayora wala naman ako masabi doon. Si Mayora may layog. As in, kung ano siya nakikita niyo dun sa mga videos niya, yun siya sa personal. At alam mo yun, yung hindi ka mahihiyang i-approach siya kasi malayo pa lang nakangiti na siya. So, parehas sila ni Tony Sia. So yun, excited na ako guys. See you later! Hello guys! Ayan, kasama ko na si Nicole. Anong IG mo, babe? Nicole M. Star? Yes! Yung fresh namin friend. So, parehas kami, hinahanap namin kung saan. Kasi hindi namin alam kung saan. May hilo na kami. Daming tao. Gosh, ang daming tao! Sabi ni Eric, so nasa entrance siya. Grabe guys, nakikita nyo ba? Ang daming tao. Saan tayo daan? Ang daming tao.
ng bongga kasi ang hirap. Ay, sorry. Ano may ganun? Hindi, so okay. Hindi mo sinabi sana nag-go na. Ba't kang mag-gana? Wala ka. Excuse po. Excuse po. Excuse me, makikiraan lang po. Excuse po. Excuse me po. Wala kuya. Ako, yes. Saan? Dito. OMG, ikot daw tayo ulit. Ikot daw po tayo ulit. Pagkatapos ng ipinasok natin doon, ikot daw tayo. kasi pupunta pa ako sa next event. So, pupunta lang muna ako ulit sa market tapos pupunta na tayo sa next event. Sobrang happy ko. Sobrang happy ko kasi nakakuha ko ng BT21 at saka BTS na version 3 na light stage doon. Hindi ko na-expect kasi na-expect ko mga damit, accessories, bags. Yun lang yung meron. Pero naloka talaga ako may BT21. So yun. Kita-kits tayo sa next event. Hi guys! So dito na ulit ako sa aking room, sa aking makeup room slash walk-in closet. So i-unbox natin yung mga products na nakuha ko. Products, yung mga binigay nila, yung loot from Paragon at yung binili ko dun sa Paragon by Penthouse. Yung Penthouse kasi talaga yung lahat ng mga kailangan mo, lahat ng mga makeup, accessories, sapatos, damit, pang lalaki, pang babae, halos lahat nandun. So i-unbox na natin ang mga nanggaling doon. So let's start! First, itong maliit na paper bag na to. Galing din to doon sa kanila. Kasama, this is actually part of the loot. So ito ay galing kay, ang ganda naman ito, Perfume Desert. Perfume Desert? Perfume Desert. So, ayan. Ang cute niya! Sobrang cute. Ayan. Ganyan yung itsura ng lalagyan niya. So, ito is Peach Bourbon. Tama ba? Popsicle, London. Uy. Diba? Ang ganda. Ayan siya. Tapos, tatlo yung binigay nila sa akin. So, itong Black Raspberry Vanilla Ice Cream. Uy! Uy, parang mabango to. Uy, ang bango nito! Guys, bet ko to. Ito siya. Ito yung kamay ko guys. Maliit lang yung kamay ko. So, ganyan siya kalaki. So, okay na okay to pag maliit lang yung bag mo. Though, meron pa sanang mas liit dito. Pero, not bad. Kasi manipis lang siya. Maliit lang siya. Hindi naman siya sobrang, ano yun, kakasya talaga siya sa mga bag ng girls. Parang bet ko tong color violet. Black Raspberry Vanilla Ice Cream. Diba? Pangalan pa lang, besh. Tapos, itong last is Raspberry Smoothie. Wow. Ayan. Cute ng lalagyan. Mabango din siya. Try nga natin. Ay, mabango to. Ay, ang bango niya. Ang tamis ng amoy niya. Yan, guys. So, ayun. Yun yung tatlong perfume na galing kay Perfume Desert. So, ayan. Kung naghahanap kayo ng mga perfume, actually lahat ng tatlo, napaka-sweet ng scent niya. So, next is, merong nakakatuwa talaga sila. Kasi nung nakita nila nakaupo ako, parang picture area. Tapos madali silang lumapit sa akin, tapos pinahawakan nila sa akin to, tapos pinicturean nila ako. Tapos binigyan na lang din naman nila. So, this is Iris by Paris Hilton. Mga inspired perfume. Iris, Yamela. Buksan natin para maamoy natin. Mabango din. Pinicturean niya. Ayan yung brand. Yamela. Medyo hindi ko na mabasa yung ibang nakalagay, pero ayan, yan siya. So, next is yung
actual look. Ayan, Paragon. So, ang cute ng ano, magagamit, yung eco bag. So, ang saya-saya ko. Alam mo sa totoo lang, nung binuksan, nung chinek ko siya kanina, ang saya ko na sana dito. Kasi na-bet ko yung ano eh, yung case, yung pinaka-plate ng case. Pero kasi, pang iPhone siya. So, kung dati pagkikitan yung mga hindi pwede. So, next is, ito. Yan. Para siyang, parang pag-formal, gano'n. Medyo formal siya. Alam niyo naman, hypebeast, yung mga, ano ko, K-pop, yung mga outfit ko. So, sana masuot ko pa rin pag merong formal occasion. Pero, ang ganda niya kasi ang simple lang niya, isa, peach yung color niya, guys. Ayan. Tapos, pwede mo siyang isuot kahit may long sleeves ka sa loob. Actually, pwede rin pala ito medyo K-pop yung itsura. Basta naka-turtleneck siguro na long sleeves. Medyo mahaba siya. So, ayan. Kaya lang, walang nakalagay na brand. So, hindi ko na masya-shoutout kung kaninong brand ang galing. But this is from Paragon by Penthouse. So, next, ito love na love ko. Alam niyo, character ko din. Parang para sa akin talaga yung nakuha kong damit. Kasi sabi nila, magkakaiba yung laman ng load. So, ayan, black tapos off-shoulder. Ayan siya. Tapos dress. Hindi ako masyadong pa-girl. Yung mga outfit ko, more on malalaking tee yung sinusuot ko. Pero pag mga off-shoulder, ganito yung gusto ko, yung parang magkahiwalay sila. Kasi pag off-shoulder na dire-diretso, girls, alam nyo yan. Yung pagbuo, pag tinap yung kamay mong gano'n, pumapalit dito, eh parang ang sagwa-sagwa, di ba? So gusto ko yung ganito, yung parang magkadugtong lang siya. Tapos ayan. Parang masasuot ko na siya agad-agad. Suot ko na kaya bukas pag namalengke ko. Diba? Char. So, ayun. Thank you so much, Paragon by Penthouse, for inviting me. Pero, bago matapos ang lahat, yun ang laman ng loot. Gusto ko munang ipakita sa inyo yung nabili ko. Dun sa Paragon by Penthouse ulit. Gosh, guys. Grabe talaga. Hindi, ang saya ko talaga. Mga mahal ko, nandun sila. Ang dami niyang BT21 items. Tapos hindi ako makapaniwala, meron siyang Reebok. Kung ano man yung pronunciation doon. BT21. Kaya lang, dapat bibili sana ako kung mang. So, in short, na mapagastos ako ng mas malaki. Pero, pinigilan ako ni Lord. Dahil walang mang. Ang meron doon, kung kayo naghahanap ng ganong na shoes, is meron Chimi, at saka RJ. Yun, meron. Marami pa rin din siyang stock nito. Tapos meron din siyang mga maliliit na BT21 na ang halaga is 950 pesos kung hindi ako nagkakamali. Ang name ng store is si Rare Official. So, ayun. Ang dami niya, nagbebenta siya ng mga iba't ibang mga BT21 items, BTS items. Meron din siya, actually meron din siyang ano doon eh. Mga albums ng BTS na, ito, tingnan mo. Lahat meron siya. Para sa mga co-army ko, i-follow nyo si rareofficial.co. Hala, aliw ako. Oh my gosh. Ito yung gustong bilhin kanina. Ayan, yung fan. Pero, nagdalawang isip ako kasi ito talaga yung parang sulit buy ko. Itong army bomb kasi, yun nga, kinukompleto ko siya. Meron akong 1, 2. So, itong 3 ang wala ako. At, syempre, hindi naman pwede na walang J-Hope ako mabili. So, meron akong mang, syempre. Meron akong official na mang na pangtulog. So, ayan. Medium na yung kinuha ko. Meron akong small doon, pero gusto ko medium. So, ayan yung itsura niya. So, ayan pa yung Hunt Innerwear BT21. So, ayan. I'm so happy. At hindi lang yun. Meron siyang pants, naka-part. So, this is 1,650. Ayan yung pants. Diba? Naghahanap kayo ng mga something rare. Wow. Something rare ng mga BTS official item. Doon kayo pumunta kay rareofficial.co. Yan ang dami ah. Dami. Ilang beses ko inulit beses. I-plug ko pa sa baba. rareofficial.co. Yan. Lalagay natin dito. So, yun. Ayun na yung mga nakuha ko from Paragon by Penthouse. So, ayun. Before ako mag-end, gusto ko lang munang ipakita rin muna sa inyo yung mga PR packages na dumating sa akin today. At pati yung dati. Kasi gusto kong isama na lang din sa vlog na to yung mga PR na to the next level kasi yung way nila kung paano gumawa ng PR packages. Una, yung mga boxes, yung mga lalagyan is nare-reuse. Kasi syempre, di ba, parang sayang naman kung mag-provide ka ng something na ang laki ng box pero karton pwede mo nang itapon. Actually, ibang karton hindi ko tinatapon. Tinatabi ko kasi parang inisip ko para sa Christmas. Pwede ko na lang doon ibalot yung regalo ko. Parang alam yun, bawas waste, gano'n. Tapos, yung iba naman, ang gaganda ng mga pinaka-pouches. Tapos, yung iba naman, parang ang memorable nung way, yung hindi mo makakalimutan yung brand kasi kung paano nila pinadala sa'yo. Tapos, yung iba naman, to the next level, as in to the highest level talaga yung PR na pinadala. Hindi dahil marami siya, kasi effort, alam mo, basta, guys, papakita ko sa inyo lahat.
First of all, pakita ko na muna sa inyo yung snowy na package. Dati pa to guys, pero tignan nyo, hanggang ngayon, may laman siya pero iba yung laman. Nare-reuse ko kasi tin can siya. So, magagamit mo. So, very good si Snowy dito kasi hindi masasayang. Hindi mo itatapon talaga kasi ang laki niya at tapos ang dami mong malalagay. So, marireuse mo siya ng bonggang-bongga ng matagal na panahon. So, bukod sa local Filipino brand si Snowy, di ba? Di ba ang ganda ng idea? Local Filipino brand ka tapos sinusupport mo rin yung mga campaign for nature kasi ganito yung mga ginagamit at hindi mo itatapon at gagamitin mo pa. Next naman is from Spark It. Ito naman si Close Up White Attraction. Tignan nyo naman kasi yung pouch, best. Diba? Ang ganda. Magagamit mo pa. Sobrang ganda kasi. Actually, pwede ko malagyan to ng strap. Tapos pwede ko nang gawin na bag. Kasi ang ganda niya talaga. Ay, actually, hindi ko pa yung laman. So, ayun. Next is, gusto ko naman ipakita sa inyo. Itong Sinosip. Oo, ang simple lang naman talaga nilagyan. Nabibili lang to. Pero kasi, tignan nyo naman. Nag-print sila ng photo. Yan. Nag-print sila ng photo ko. Tapos, yan. Merong message, ganun. Although, kahit sabihin mo naman na kinaka-copy-paste lang. Pero kasi, syempre, yung to, na nandyan mismo yung pagbumuka ko doon. So, di ba, nakakaaliw. Yan. Sinosip. Yan. O, di ba? Di ba? Nakakataba ng puso. Ang sarap-sarap i-post pag ganito. Next is, syempre, ang lapit ko. From Careline. Ito yung Blight by Careline. So, ito yung event na last na pinuntahan ko. Tapos, ayan yung mga makeup sa loob, sobrang dami. Bukod sa sobrang dami na, kasi funny pack pa yung binigay. Magagamit mo, magagamit at magagamit, di ba? So, ayan. Yun, and last but not the least, itong PR from Beauty Library. Guys, ito yung pinakamaganda yata na PR na natanggap ko. Yung PR, as in yung pinaka-presentation niya. Kasi, tignan niyo naman. Feminine mist. Alam niyo naman si Beauty Life isang feminine mist. So, mabibili siya sa mga Watsons. So, para siyang libro, di ba? Tapos, aliw na aliw talaga ako dito, Mitch. Ibang level. Kasi talagang ito talaga yung extreme ibang level talaga na PR. Ayan. Tapos, di ba? Kapag may pinto, katok-katok besh. Tapos, ayan, may laman yung pinto. Yan. Diba? Tapos, actually, hindi pa yun. Diyan nagtatapos ang kalokohan. Ito, besh! Tingnan mo naman! Ba't ganito? So, diba, nasa banyo ka. Dahil feminine mist siya, nasa banyo ka dapat. So, meron ditong minis. Tapos, ito talaga yung malaking size nila. Tapos, parang dollhouse. Ang lala. Tapos, meron ditong mirror. Tapos, yung mirror na to, pwede mong i-charge kasi umiilaw siya pero wala na siyang charge ngayon. Ayan, lobat nga siya. So, ayan siya. Ayan. Diba? Ibang levels, diba? Ibang levels. Parang dollhouse. Alam mo yung, kung bata ka, ganito yung mga pangarap mong magkatuloy. Kasi, ang cute-cute. Kudos talaga kay Beauty Library. Guys, ibang levels. So, ayun, dun lang natatapos ang ating vlog. Sana nag-enjoy kayo sa araw ko today. Super nag-enjoy ako sa araw ko. Actually, si Paragon is yung first event na napuntahan ko today. Meron akong second event na hindi ko na nasama sa vlog kasi nalobat na yung camera ko. So, Cetaphil yun. Tapos, yung last event ko, wow, nagkari ang lola nyo, is food event. So, ayun, ang happy ko today. Ibang level. Sana nag-enjoy kayo kasi nakita nyo naman sa video ko kanina is nandun si Jasmine Curtis, tapos meron mga sikat na mga vloggers na nakita nyo. Pero actually lalo na yung shopping levels, yung pagka-shopping ko talaga sa Paragon, yun siguro talaga yung naka-happy kasi pagdating ko doon iniisip ko na agad ko na yung mga bibilin ko. Sobrang na-excite ako ano yung mga makikita ko. So yun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please mag-subscribe ka na. At kung gustong mong maging notified sa aking mga vlogs, i-click mo lang ang bell. So yun lang guys, bye! Follow nyo ako sa social media accounts ko.